Kukuha kami ngayon ng libas. Ilalagay namin sa bangus. Yan, kukuha na yung mother ko. Katribo talaga, no? Alam nyo ba yung libas? Yung libas, yan yung dahon na maasim. Yan yung dahon na maasim dito sa probinsya. Hindi mo na kailangan maglagay ng mga artificial na pangpaasim. Yan na lang yung ilalagay. Masarap siya. Gulay na maasim pa. Yan o. Ganyan yung ano nyo. Masarap siya pag ano, pag naluto. Si mama yung kumukuha kasi ano, baka makuha ko yung damo. Sinisipit lang niya, oh. Ano tawag dyan eh? Libas. Libas. Sa Bicol sa amin, libas. Hindi ko lang alam kung sa iba kung anong pangalan nila sa ganyan. Libas din sa Bisaya? Okay na nga yan na isa niya. Ayaw makuha. Dapat akyatin. Akyatin ko kaya, ma? Okay na nga. I-ano mo sa akin. Kukunin ko. Huwag mo maliin. Sayang. Ito, ako na, ma. Ako na. Kukunin ko na lang. Dito. Huwag mo bitawan ako. Huwag ka na. Pipilit-pilit. Sige. Ayun. Diba? Nakuha din. Ito yun, oh, guys. Look at this. Ouch, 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 ouch. Ganito lang kakunti, ma. Tama na to? Maasim na yan sobra? Ayan. Ito yun, oh, guys. Ito yun, mga katribo, oh. Pakita ko sa inyo yung klase ng, yung tsura ng libas. Ayan, oh. Ayan siya, oh. Maasim to. Ganito na lang daw karami kasi pag dinamihan, sobrang asim na siya. O, diba? Pinakain to, eh. Kainin ko. Pinakain to, nilalagyan ko to dati nung bata pa ako. Nilalagyan ko to ng, pinapalamanan ko to ng asin. Wow! Ha? Asim? Ito yung libas, oh. Oh, pakita ko sa inyo, ha, na totoong kinakain siya. With asin lang, asin. Ginaganunan siya, oh. Nilalagyan ko ng konting asin. Pinaganon ko. Yan. Asin. Masarap yung medyo ubos ni. Yung medyo, ano? Yung bubot. Masarap. Ito. Yun may isa. Ito. Dalawa. Swak na swak. Ang asim? Libas. Dahon na maasim.
Lagyan lang ng asin kasi para may ano siya, may lasa. Ayan yun, may... Simplado. Simpla. Ahem. Yan ang ginanganga na yung bagong may bata pa kumain. Sarap. Dito sa probinsya, kahit anong damo kinakain. Ano na natin? Ano na? Maglagay na tayo ng... Himayin na natin kasi lalagay sa sa bangus. Nauubos ko na kainin. Lagay na natin sa sa bangus ba? Mag-ano kami ng bangus. Magsasabaw kami. Ikang ilalagay namin. Hindi kami maglalagay ng kung ano-anong mga artificial na pangpalasa. Ito lang, sapat na. Madali lang naman ito patubuin, di ba ma? Tinutusok ko lang yung Oo, tinutusok lang to sa lupa eh. Tapos mga ilang buwan, ano na. sang. Mga ilang buwan, ano na siya, may ano na. Asan na yung bangus ma? Yung bangus, sinuli ko sa sa fish pan. Charot. Hindi ah. Wala kaming dun. Ang nandun tilapia lang sa mga hito. Ma! Ma! Ilagay mo tabi sa lalagyan yung kwan. Yung bangus ba ma? Kain ka? Ma, bigyan mo kay... Ay, mag-toothbrush pala yan eh. Meron siya dun nagaya. Ay, meron siya dun. Masarap yung ganito ah. Medyo ganito, yung medyo malambot. Gaasim. Akala ko may sugat siya ama. Pati yung... Maring ka kinuno. Medyo malambot. Sarap. Asim? Asim niya, asim. Ay, dito. Mara! Dito. Sarap yun sa isda. Ilalagay namin sa bangus. Lagyan ba ng sabaw? Bili na kayong bangos? Oo, si mama nagbili na. Ito. Ito, masarap din to. Masarap. Oo. Diba? Kasi Erika Imbang. Hindi. Nakain sila dati, di ba pa? Hindi bagay sa'yo. Nakain ko to eh. Dati yung maliliit pa ko. Bagay kay Ate Gayma sa probinsya. Lumaki ako nang kinakain ko to. Kasi walang candy noon. Ito ang kinakain ko. Ganun pa yan sa buhay oh. Budang-budang sa piyabuaban. Maring. Ito masarap eh. Yung ano tawag dito ma? Ugbos. Ugbos. Kuno yun yung tituloy yun. Ugbos ba? Ugbos. Kuno yun na nagbuti na. Iba sa buhay na. Wala na yung ugbos. Sinubos ko na. Yung ugbos kasi hindi siya gaanong maasim. Pero ito, pag kinain mo tong medyo matanda na yung dahon, maasim. Magluto na tayo ng bangus. Si Papa nag-ano ng electric fan. Nag-aayos. Kasi ayaw nila sa camera. Mag-ano tayo ng sibuyas, bawang, kamatis. Dito yung sibuyas ko. Ay, hindi ba? O, sige.
Sibuyas lang daw tsaka kamatis. Ayaw ni mother ng may bawang. Aswang kasi yan paggabi. Tangan natin ni Aswang kasi ang gabi. Tangalan. Dami nang papasok ka. Bakit daw? Saan? Sa swimming? Mag-swimming na naman yan sila mamaya. Nagtatalampakan ng tubig. Inaabangan na nila. Mainit kasi. Pinutin mo nga. Mainit kasi dito eh. Kahit probinsya mainit. Pero, kahit mainit, ang hangin malamig. Hindi katulad sa Ciudad Agoy. Ang hangin, kung mainit ka, mainit din. Mas mainit pa ang buga. Pwede ba dito magtapon ma? Hindi. Oo. Pwede? Kamatis mo oh. Buto ba? Buto. Ay na. Ito oh. Ito yung bangos. Yan. Yung bangus. Yan. Kasi ito yung mga ingredients. La, magluto na tayo. Tama yung doon mga 3 piraso na lang. Wala nang tubo? Yung isang sako. Pero yung isang sako, ano pa, parang damo na. Kaya ganyan ang pagkakuha para Oh, wala nang kutsilyo dito. Lalagyan pa daw namin ng tanglad. Ano kaya ako? Sinera kaya ako dati. Dati yun. Tanglad kasi para mabang. Te, maganda yung ganun video, te. Gusto ko yun. Tapos na ako eh. Alin? Pero te, may fast forward na dun ah. Oo. Ginawa na ng gawa na ni paraan dyan rin. Para daldal ako eh. Wait, yun pala, yun yung magandang panoorin, yung parang kengkoy. Ginawa niya Kahit na. 30 minutes kang nagaganyan, tapos magiging 15 minutes lang. Tama ba ga? Ano ba ang gusto mo ba? Ang bango ng tanglad. Ang dilim. Ba't nagdilim? Against the light eh. Ayan o. Oh. Ang bango niya. Dapat tinuro mo kung paano mag... Ano lang. Sus, tuturo pa ba? Oo. Pwede na yan. Tapos alisin nyo na lang yung dulo. Kasi pangit tingnan eh. Di ba? Ganito. Yan na ma. Buti na natin. Nagugutom na tayo eh. Ayan o, inilagay na lahat ng ingredients. Yung libas, yung tanglad, yung kamatis, tsaka yung sibuyas. Hindi na kailangan pala maggisa. Lublob na lang sa tubig na kumukulo. Kasi ako iwas gisa. Ayaw ni mama, ayaw ni mother ng ano. Aw! Kumukulo na, lagay na yung bangus. Ayan, kumukulo na daw, lagay na yung bangus. Kaya ang buhay ng mga tao sa probinsya, mahaba eh. Hindi nagkakasakit. Wala silang mga cholesterol sa katawan. Wow! Sarap! Pwede na yan siguro. Grabe, ang asim talaga siya, no ma? Yung asim niya, ang sarap ng pagkaasim niya. Lalo sa hipon siguro masarap to. Tapos ang bango, ano? Ang bango niya sa sabaw. Kahit wala nang mga sibuyas yan. Wala nang ingredients na kailangan, no? May tanglad. Ang asim. Yan ang secret ko lang taga bundok. Taga-Habicol. Ang sarap talaga niya. Napaka-fresh ng ano? Napaka-fresh ng sabaw.
Yan, kain na tayo. Pero hindi. Mag-ano pa pala kami, magsasaing pa kami. Wala pang sinaing. Kaya lang konti. Luto na yung aming bangus with Linibasang bangus. nilibasang bangus. Nilibasan. Linibasang. Ha? Linibasang. Linibasang bangus. Nilibasang bangus. Libas. Libas yung dahon, di ba? Bangus na nilagyan ng libas. O kaya Ayan na yung bangus. Naluto na yung bangus namin at inuupakan na. hindi man lang nila kunan. Sarap niya talaga, maasim. Para siyang ano lang, sinigang. Father, ang aking papa, ang aking tatay. Libas to, libas. Libas. Ilaw na kasi dito. Milo, kain na. Kain na kami. Laki na kayo, di ba? Si Arlo, bebe. Black ka. Saka ito. Yung bunso namin. Nangarap yan.